Kuya Bot. Hoy. Siyaw na naman. Kung saan rin matanga na naman, yun naman ang paglakaw mo. Oh, nagsisilpon ako. Anong problema? Kita big. Kuya mo. Dai ka magaling. May tuyo nga ni ko ta ako tayo mo. Karne ang isira ko, bako man tuyo. Ako man nga na ni sira. Ang bigano ko. May tuyo. Aw, tuyo. Oo, may ano ko sa'yo. May sasabihin na. Tuyo? May sasabihin. Ah, masasabihin. Grabe naman. Paano ang pinamakawat ang laki 200? 200 man lang. Yun ang pikta ka. May konta ka lang lang. Dusintos. Natabaya pag mautang ka, naglalakaw ka, bangge. Pwede man siya ng asa. Man nga ni pwedeng agad ha. Ang maghapon, busy akong tawo. Grabe akong mga pigulo naman ng mga importanteng tawo. Alam mo naman sa mga big time bagal mga kaurong ko. Kuli, naubusan ako pamasahe. Pamasahe ko lamang sa aga. Big time. Big time! Tapos di ka ng pirak. Naubos nga ni ta. Hali pa sana ako duman sa California. Naduman ako sa Canada. Surakat akong Korea. Naduman akong China. Oh, nakaabot ako digdi kay Doc JP Serrano. Nahiling ka na. Nagtatabayin ka palang digdi. Ako nga ne, hali ng sulungga po. Oh, Ulungga po. oh, Tiligra po. oh. Umala rin, naubos ang gipirak. Mali ka na nga, ne. Kaya nga ni pala kumauna. Kung taong baga ko, yaon nga ni Sarong, na naman ako naguli nga, ne. Talaga itong si Agawm. Para 200. Sige, tapang gasolina lang ang motor. Bula ibakal ko lamang sigarilyo. Uyugon mo ah. Nagbuburdok-burok ang tula ko pag nahiling ka ka. Grabe naman, maimuto naman ang tao ini. Dali na nga, ni putangan naman ako, oh. Ano ba ya? Kuya na. Putangon muna ako, tayaon na si Kunyang. Si Doc JP. Oo. Oh. Uyugon mo ah. Kung dahil mo ko pautang, duman ako maano. Duman na sana kumautang kay Doc JP. May mutong kama. Doc JP, pautangon mo ako. Kamay mutong, dahil taka na apel. Dahil taka na tinuod. Pala ka sa buhay mo. Kaya, hindi ka nagpapautang. Manhid, manhid ka? Manhid ka? Manhid ka. Manhid. Manhid ka! Duman ako kay Doc JP mautang. Sarap man uniman. Dahil man nagpapautang. Para kaya, tamo ka nagpapautang.